bumubuo sa daigdig, si Avira, ang rebelding seraphim na pumapatay sa mga tao sa pamamagitan ng tubig, sa pagbaha at malalakas na alon. Si Saferino, ang seraphim na pumapatay sa pamamagitan ng hangin, sa maliliit na buhawi. Si Gaia, ang seraphim na pumapatay sa pamamagitan ng lupa, sa mga panandaliang lindol at pagbuho ng lupa. At ang kanilang pinuno, si Phiros, ang seraphim na pumapatay sa pamamagitan ng apoy at kidlat. Ang galing mo pala magkwento? Wala lang naman yun, yung mga kwento lang naman yun. Basta mga sakuna na nangyayari sa atin, ma-explain naman natin yun through the laws of science and logic. Meron bang paraan para matalo itong mga seraphim? Ano ibig mo sabihin? Kung merong sandata na pwedeng tumalo sa kanila, alam mo yun, sandata. So parang bawang at krus laban sa aswang. Ganon? Ganon ibig mo sabihin? Oo. Gabriel, ba't kailangan mo ng sandata para sa mga kalaban na wala naman? Diba? Alam mo matulog ka na kasi kung ano-ano na naiisip mo. Good night! Lumutang ang arko ni Noah sa tubig baha hanggang maabot nito ang bundok Ararat. Nilikha niya ang bahaghari upang ipaalam sa tao na hindi na muli niyang gugunawin ang mundo para mamatay ang buhay dito sa daigdig. Eh, Aya! Natagpuan na po ba yung arko? Ay, palagay ko hindi pa. Eh, bakit po, Yaya? Di ba sabi niyo, totoo yung bundok ng Ararat? Hmm. Kung hindi nga ako nagkakamali, parang sa Turkey ata yan. Oh. Eh, di kung sa Turkey yun, eh di hindi imposible na may tao na nakaakyat doon sa bundok na yun. Eh, bakit hindi pa rin nahahanap yung arko? Marami kasing teorya. Ang sabi ng iba, bilang pangako ng Diyos sa atin na hindi na muli niyang gagugunawin, talagang sinira niya yung arko. Nung sinira niya yung arko, pinirapiraso ito at isinaboy sa iba't ibang sulok ng mundo. Diskumpiyado talaga ako sa batang yan. Bakit naman po, Yaya? Di ba kamamatay lang ng lolo niya? Yun na nga. Diskumpiyado ako sa pagkakamatay ni Tata Solomon. Eh, paano kasi? Ang dahil pang tanong na hindi nasasagot. Dami pang detalye. Shhh!
sa'yo. Finos, huwag mo kong hawakan! Ah! Yun na ba ang sandatang takdang mahanap na tinadhana? Isang piraso ng arko ni Noah na hanap na ng itinadhana. Rebecca? Tokado, napadalaw ka. Nabalitaan ko kasi na pansamantalang nakatira dito si Gabriel. Gusto mo ba siya kausapin? Sige, natawagin ko lang ah. Uy! Kado! Si Gabriel nasa hardin. Sinusundo mo na, no? Yaya naman. Diyos ko naman, Rebecca, ang sa akin lang. Eh, baka gusto nang iuwi ni Kado si Gabriel. Eh, ba't natin siya pipigilan, di ba? Naku, Aling Lea, sa katunayan po eh, gusto ko rin sanang tanungin si Don Abraham. Baka pwede niya akong ampunin, tsaka makita rin din dito. Sa hardin ko ba? Pasok na ako. Yaya, bakit pa sobrang insensitive mo? Alam mo, ate, mukhang ikaw yung nagiging sensitive kay Kuya Gabriel. Ako ka lang. O, ako na. O lang may kasalanan na naman. Turuan ako ng kahoy na to kung ano yung gagawin ko. Oh? Nahanap ng taong to ang sandata? Oo. Isang pirasong kahoy mula sa arko ni Noah. Nakita ko nang hawakan ko si Gaia. Alam mo, Kuya Gabriel, ako madalas ko rin kinakausap yung mga laruan ko, pero hindi naman nila ako sinasagot. Hindi laruan yan. Arnis. Teka, Gabriel. Bakit may arnis ka? Hindi ka naman marunong gumamit niyan, ah. Bakit makapangyarihan ang arko ni Noah? Ang inutusan ng may kapal, si Noah.